Good morning mga moms. So, update na tayo, no? Meron na lang tayong mahigit, ano ba, 10 days? Ay, hindi, 8 na kasi. 8 days, 1 week na lang kasi magpapasokan na, no? Kasi June 16 ay pasokan na ng mga estudyante. So, sa ngayon, ang mga nangyayari na dito sa ating store ay nandito si Daddy June and it's Sunday. No, pumasok silang dalawa ni Tonton kasi sabi niya nga kailangan matapos na rin itong sa pwesto ko dahil yung sa farm tuloy-tuloy na rin ang magiging trabaho once na dumating ang ibang mga materyales. So ngayon ginagawa na po nila Papa yung para sa magiging bakod nung ating pwesto. Ayan, so winelding na cut na nila, ina-welding na nila yung ibang mga bakal. So mamaya magkakabit na lang sila nung cladding. Ayan. Ay, andito pala yung ano natin, solar. Ay, dapat pala hindi ko na pinawis si John Dave. Pinakit ko siya dyan, oh. Anyway, sasasanin na. Kasi si John Dave po yung naghatid sa akin. So ngayon, ito naman na yung susunod na tatapusin na lang. Actually, kakaunti na lang naman yung nandito sa loob. And kaunting mga rivets na lang o yung pagdidikit ng mga pang double walling dito sa loob. So mamaya abang na. Ayun sila. Ito sa inyo. Yun yung frame nung magiging bakod. Ayan. Diba? So mamaya papakita ko sa inyo yung mga iba pa magiging itsura. Ito na part 1. So we have 10 pieces. Ayan na yung pinaka magiging bakod. Ang galing. Rivets lang yan, no? Parang yung ano rin yan pa pala. Yung ipapatong mo lang yung ano. Yung background mo sa sala na. Parang gano'n lang dito. Ayan. So kapag natanggal siya, pwedeng barilin lang ulit. Ng rivets. O, diba? Naka-bogs. Bogs. Diba? Mga mga. Yan ang magiging bakod nitong sa gilid ko. Ayan. Pati doon sa kabila. Yung taas medyo open eh. Para malamig. May hangin pa rin po napapasok. Parang ganito rin ba doon sa katabi mong ginagawang bahay? Yung lupa? Oo. Pero Yero yun. Color roof? yung sa kanya, roofing talaga yun. Ito cladding to. Flooding ang tawag? Dito. Cladding. Yung sa kabila, yung sa bahay. Red light yun. Red light. Pang bubong talaga yun. Ito, pang kisame. Ako ba to? Hindi naman siya mainit. Kasi nag-absorb. Lagyan pa natin ng insulation. Saan? Ito. Para hindi na mainit. Wag naman. Wow ha? Wag na, okay na muna yun. Wow ha? Paubos na tayo. Paubos na. Galing naman ni ang galing naman ni Adonis. Matibay. Lagyan pa ng lahat ng ano. Ay, ginawa lang ng ano. Kasi baka mamaya kapag naghaharutan na yung mga bata, bigla ganyan na, kalampagan ba? Hindi ba ingay? Morning drop. Yan. Isang buo po yan, tapos hinati sa gitna. Gano'n nga kahaba yan pa? 10 feet. 10 feet. So, 5 feet, 5 feet. O, sakto siya. Ayan, paikot yan dito po. Kulangan pa to kasi 10 lang natira doon. Kulangan pa to kasi 10 lang natira nila doon. 5 lang naman eh. Sakto lang naman yung sukat. Ilan ba yung ganun mo? Ano yun eh, 6 feet yun.
6 meters papunta dito eh. Ito hindi naman saktong ganyan kalahati, di ba? Parang dito lang siguro yan. Okay lang naman. Wala isa. Yun. Wala ito. Kulang pa tayo ng isa? Yeah, isa. Parang isa. Isa pa? Kasi ito lang available nila eh. Order na ko. Almost there. Isang pares pa. Oh. Wala, ito lang lagi. In-order ko na. Wala lang stock nila eh. Kapag na hati na siya, ibabaray na naman para dun ikapakit yung bits. Yan. Then yung bits, ang bala niya po, ito yung baril-baril. Kaya ko yan. Mukhang pwede na ako pumasok sa'yo pa. Pwede na rin. Ha? Rivets ang tawag nila. Rivets? Paano pala itong iba? Hindi na ano, Pukin lang yan. pupukpukin na lang. Kasi may mga tulis. Hanggang tatlo to, no? Oo. Pero Minsan kanina dalawa. nakadalawa ako. Minsan dalawa. Depende sa persa. Oo. Pagbayot nakakatatlo. Ito naman ang ginagawa ni Daddy John ngayon ay yung wiring para sa kuryente. Nandito, dito malapit sa ano. Abot ko ba yan, di? Okay na yun sa taas. Hindi na doon di ilalagay? Ah! Yung fuse, hindi na lang sa likod? Ta! Yung... Fuse ba? Yan ah. Diyan na lang? Oh, kasi Para mas malapit sa mas main? malapit sa'yo. Mas malapit sa main. Eh, doon sa taas. Yan dati. Doon sa taas yun eh. Hindi na maabot yun. So ito yung ano. Mana to, rivets? Dito yung lagayan ng saksakan na para sa rep. Sa mga ilaw. Yung switch. Ayan na yung wiring. Ginagawa na ni Papa. So, ito na yung magiging main pa. Breaker. Yung breaker niya. Inabol ni Papa kasi next week baka next week na naman siya makabalik kasi syempre everyday po yung pasok sa farm kaya inaayos niya na rin itong usapan. Baka kaya ko na mag-welding, ako na lang magkakabit ng ano. lahat pag-aaralan ko pa. Lahat, pag-aralin mo. Kagaya ko. Katong ano ba? Yung... Ano yun? Ito oh. Anong tawag mo dyan? Ito? Ha? Yung bakal? Square kan? Steel matting? Ayun, steel matting. Ako na magkabit doon, oh. Ako mag-welding. Sige. Go, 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 Mse. Baka mamaya mangisay ako bigla.
Dito naman si Papa Tonton. Ito yung ano, bracket, pinaka-skeleton nung magiging pintuan pataas sa doon sa bintana, sa tindahan. Hindi siya mabigat, babe. It's time to make our saksakan. Saan natin siya ilalagay? Diyan. And dito. Or dito na lang sa gilid pa. Okay lang ba dyan? Hindi naman ang agi yung tubig. Para poker dyan. Ah. Para dito pwede makapag ano. Tapos dito siguro nilagay ka ng isa dito, yung dalawahan tatluhan, tapos dito pa isa single lang para sa rep. Dito na lang yung on off. Bakit ito binili mo? Tapos ito ang binili mo dito yun. Tapos ito. Set na lang. Ito sa ref. Maliit na bang rep mo? Malaki naman po, pero isa lang dapat saksakin nila. Hindi. Yung, sabi, maliit lang ba yung power niya? Kasi baka di kakayanin. Yan. Hmm. Tapos ito dito pa. Diyan. Yung isa din. May isa dito. Dito na lang. Saan ba ito? Dito yung harin. Diba? Dito o dito. Basta dito, somewhere. Kung di Saan? dito, Sige. dito. Tapos yung on-off ng ilaw. Isa lang switch ha. Isa lang lagayan. Ito. Oo. Tama na lahat. Ang separate lang ang CR. CR. Opo. Ito, dito na to. Diyan yan talaga. Sa labas, tsaka dito sa loob. Dito sa may tindahan, sa labas, sa dito, dito banda dito. Sa kitchen. Okay, dito pa. So, ito na. Nandito na kami sa last part ng bubble wall dun sa paglalagyan ng ref. Inuna na namin yun. Hindi ako nakapag-video kanina, pero ako yung nagre-rivets po. I'm proud. Marami ako natutunan. Yung rivet po, ito yung ganito. Bukas papakita ko sa inyo paano ko siya ginagawa. So si Papa Jun yung taga Barena, taga Butas. Ako yung taga Baon. Bakit ganyan may pabaon? So ito na yung last. Kasi ito na yung rest. Kasi daddy inaayos niya yung wiring niya. Para sa mga kuryente. So ayan na, natapos na po yung ating mga gawain sa store. Uwi na tayo ngayon sa farm. So sana po panoorin nyo lahat ng aming mga videos and abangan ninyo yung update. Kasi bukas meron akong panibagong gagawin dun sa store, no? Dahil busy rin sila Daddy June sa Hinaguan Farm na project. Ako muna magiging helper at assistant nila. Thank you so much for watching mga moms. God bless you all. Bye-bye.